pare. Yun, overnight po. Video. Oops. Hello, bebe. Kamusta? Hawak ka mo sa ulo, sir. May video parang bukas sa buo. Hawak ko sa ulo. Hindi ko mo mapapatalikan. Ito, sir. Hawakan mo dito yung kamay na. Ito, sa kamay ko. Wait lang ah. Ako naman talaga ko sumada mo. Kukuha yung likod mo. Mabubutos na yung kasot natin. Sino eh? Ikaw ang... Kuha ko na yung mga likod niya. Baka mapaka mo cellphone mo ba? Aray ko. Baka may jackpot. Tine. Nanagot ka man. Sa isa, lapit mo. Bunyan na yan. Video ata. Yes. Namatay eh. Ayusin mo ah. Nawala yung ilaw siya. Namatay ata yung video. Meron po. Meron po. Meron pa? Namut na ka music po. Hidap na dyan silaw. Hindi ba dyan silaw baraw? Namut. Sikat karupa mat. Apa? Ganda talaga ng kawan nito, no? Ano binili to? Abitin mo. Maganda yun, yung ginamit na maglalaki doon sa kabila. Samsung. Ano kaya doon? Malit din. Ganito yun. Malit. Mali dito. Palit kayo ng dito eh. Takpay pa gibagig. Yun. Simple ah. Yeah. Tapos ilang days to boss bago paliguan? Isang linggo sa Isang linggo. Ano kadula mo, George? May lumalabas pa. Wala na yun. Prostatic fluid na yun. Mas marami kahapon no? Oo, nauna niya. Pine. Sir, ikaw ata umawak. Nung ikaw ang umawak, di siya pumapalag. Wala. Hindi na ang kasi kati amo na eh. Nung siya na, Halika dito. pumapalag na siya. Bakit? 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 Madali pa tayo. Bakit? Galit ka? Bakit? Bakit Pinay? Bakit? Hindi kanta ka bakit? Ha? Okay. Isang linggo sir, bago mapapaliguan. Short
huwag mong babasa-basain sir. Pag nililinisan mo yung cage sir, alisin mo siya. Ay, listen. Pati dyan mo ka, hindi pwede. Hilamos-hilamos mo lang sir. Tapos yung tubig niya, tanggalin mo. Oo, baka pinahihilamos niya. O, tinatanggal pag ano. Ayun. Hindi ko tinatanggal. May bababad, baka mahiga-higaan. Okay na sir.